Bagamat ipinag-utos ito ng gobyerno para maiwasang umasa ang employers sa mga manggagawa mula sa programang ito, naniniwala ang grupong Restaurants Canada na mauuwi ito sa anilay malaking problema, bagay na ramdam din ng isang Filipino restaurant owner sa Ontario. Sa amin lang, isang dagok na yon, uh, lalo na sa mga business owners sa Filipino restaurant. Sa datos na inilabas ng Restaurants Canada kamakailan, mayroong mahigit 70,000 opening sa industriya, kung saan pinakamahirap punan ang mga posisyon sa rural, remote at tourist regions. Pero kahit ang mga negosyong nasa malalaking syudad, aminadong mas lalong magiging hamon ngayon ang paghahanap ng staff. Madalas kasi pag domestic ang pagkuha mo, kaya, uh a month or two, aalis na sila. Pero pag temporary foreign workers, uh, yan, fix uh, medyo, sabi nga, sabi nga kanina, uh, medyo focus sila. Tsaka in terms of loyalty, mas, mas loyal sila dahil meron silang goal. Uh, for your family. Sa ilalim ng bagong TFW program, lilimitahan ang kontrata ng mga manggagawa sa isang taon, na noon ay dalawang taon. Ang mga workplace naman, hanggang 10% na lamang ng kanilang manggagawa ang mga foreign workers, mula sa dating 20%. Medyo uh, masakit na marinig yung lalo na yung sinasabi nilang two years na gagawin na lang nilang one year. Medyo um, Isang isang dagok yun at isang sampal sa sa mga kababayan natin nagbi-business. Short nga tayo ng mga mga tao and then ililimit mo pa sila ng, ng 10% sa kitchen. Uh, hindi lahat equipped para magtrabaho doon. Uh, Napaka-delikado especially uh, imagine mo magharta uh, mag ng hindi equipped na, na tao, sa paghihiwa na lang, uh, may pananagutan ng resto doon. Ayon sa Restaurants Canada, ang kanilang industriya ang pangunahing employers ng mga newcomers sa Canada. Lalo't 56% ng mga may-ari nito ay immigrants mismo. Halos 240,000 ang tinanggap ng Canada sa bansa nitong nakaraang taon. Habang isa't kalahating milyong Canadians ang walang trabaho ngayon. Teresa Redula, Omni News, Toronto.